Ate! Gcash? Ah, okay. Marunong ka mag-transfer. Oo. Kasi yung phone ko, yung Gcash ko, Nangyari. transfer ko nang hindi ko Wait lang, nilog wait lang. out. Okay lang. Ay, si Nanay Waet? Tama si Siya nag-service. So, andito na ako ngayon kina Nanay Waet. Together with Scarlett. Wala, kasi naano lang kami. Nanghinayang lang din naman ako. Sino ba naman hindi manghinayang? Siyempre gusto ko. Hindi, sabi briefing sa ISAT. Pero tawag kasi naman ang talaga. Hindi ko, ay, hindi na ano lang ba, nakakapanghinayang lang din kasi. Siyempre, Hindi nagkatulog diha. hindi kasi siyempre, di ba? Ako gusto ko lang din naman ng assurance. Yung talagang sure na tayo na makakapasa, yung di tayo parang ikaw, nangangamba ka kasi may problem yun sa pangalan mo. Ako, ayokong magka-record ba? Hindi dahil ayoko na magka-record na paano sa susunod na apply ko. 'Di ba? Magkaroon ng issue. So, yun. Hindi dahil ayoko po tumuloy sa Europe na natakot lang din ako sa maaring possible na mangyari kapag hindi tama yung bank account mo, may problema ka sa COE, 'di ba? yung ITR ko kailangan mag-match sa COE. Mako-question kasi tayo. Parang yung sa'yo, yung name mo, mako-question ka. So, kailangan ng supporting documents ng name mo. So, ayun na nga, mga moms. Hindi kami natuloy ni Scarlett sa Norway Embassy. Sa Norway Embassy kasi gawa ng mga kakulangan sa mga supporting documents na kailangan namin. Though, meron namang invitation mula sa dun sa aming gagawin na pagpa-perform dyan sa ibang bansa. Kaya lang kasi hindi ko matawag bako lang yung COE, yung laman ng bank, syempre. So, kailangan mag-ITR na ako, makagawa na ako ng ITR para sa aming pang-support ng docs. Tapos sa Scarlett, yung sa name ba, grabe. Galit ka na kaagad. Kaya dapat hindi tayo ma-disappoint. Kaya pag uwi mo ng Mindanao ba sa CDO, sa PSA, ipaano natin yung... Oo nga, may birth certificate ka na PSA. PSA ko. Hindi, yung name mo ba kasi di ba may mga... Wala problema. Kapangalang may chururut ba? Ganon? Sa Oo. NBI? Oo. Hindi, parang ano lang natin sa PSA, yung clearance ba? Kailangan mo kasi ng clearance, yung pagpapatunay na wala kang pinalaman dun sa mga ibang kapangalan ng name. Ganun ba yun? May issue. Yung may issue, kailangan kasi No, kasi para ma-hit, hindi ako... Para kasi hodong mag-apply ka, meron kang, ito po yung supporting docs ko na wala mo. Kailangan yun. So dito po. So kahit mag-apply ka ng iba pang alam ba, kung hindi ka man mag-apply sa mga bansa na may visa, kapag nahanap ka sa airport na ba't parang galit talaga? Yun yung mas masarap pag uupo ka na lang. Tapos hintay mo yung approval. Si Brenda kasi ngayon nandun na po sa embassy at Kasalukuyan po siyang inimbestigahan. Oo. So good luck talaga ng malaki. Anyway, sa mga nandiyan po sa Europe, siguro hindi pa talaga para sa amin yung itong show na to, itong trabaho na to or racket na to. Maybe sa mga ibang panahon pa, sa mga susunod na taon, kapag may mga offer ulit, at least alam namin na okay na yung papeles namin, di ba? Magiging mas ready na kami, ganyan. Kaya abangan nyo rin po yung itatayo kong business dito sa Manila. Tutuloy ko na, ipupush ko na siya yung gown for rent o yung Mamshi gown. So Mamshi G, yan. Abangan nyo po yan kasi may mga paparent ako mga gowns. Hindi lang sa mga girls, maging sa mga boys, mga coat and tie, sa mga kids, no, mga pang-abay, sa wedding. So, titingnan natin pag-ipunan natin kasi sabi ng road trippers,
they're also willing to support me naman and help me regarding sa business na yun. So, syempre, kailangan lang muna natin ng DTI and ITR. And so, as yung billing statement ng aking kuryente at tubig sa bahay ko sa Antipolo, ipapatransfer ko siya under my Isa name po. para, para mas maging matibay yung documents na meron ako kapag mag-apply ako sa mga bansang may visa, no? Higit sa lahat, syempre, kailangan yung bangko malagyan ng malagyan. Makapag-ipon, no? Para tsaka para alam nila na babalik talaga ako dito sa Pilipinas. Yes. Unless magkaroon tayo ng jowa dyan sa ibang bansa, diba? Sayang lang kasi excited na kami kasi ang daming bansa pa naman. May Croatia, may Sweden, no? May Italy, yan. So actually may poster na nga kami and may ticket na nga daw kami. Ang hinihintay na lang talaga namin is yung visa. Hindi naman talaga siya dapat maghihigpit, hindi rin naman talaga sana kami maapektuhan nung ano ba tawag? Yung mahigpit na process ngayon ng pagkuha ng visa sa ibang bansa, kundi nangyari itong mga issue regarding sa mga ibang nationality na pumapasok dito sa Pilipinas, nakakapag-peki ng birth certificate, ng passport, etc. So kami, ganun din, sinisecure din ng Pilipinas na kapag lumabas yung Pilipino to, hindi gagawa to ng kalokohan doon sa ibang bansa. Kaya, ayun. Bagamat I know na disappointed din talaga si Brenda at nanghihinayang siya sa amin kasi gusto niya rin naman kaming makasama dalawa ni Scarlett sa show. No, ayun. So, sayang. Pero, soon, malay nyo, di ba? Malay nyo, next year, kapag na-ready na namin, naayos na namin ni Scarlett yung papel namin, so magkita-kita tayo, di ba? Kung hindi man, baka merong ibang country na makapag-offer sa amin. So, thanks to Miss Jamie, ayan, for assisting us, bagamat hindi talaga kami siguro ngayon para dito sa taon na to, may next year pa naman. And syempre kay Brenda, especially kay Brenda kasi kami talaga yung priority niya na i-offer na makasama niya para sa Europe tour na to, sa show na to. And alam ko, nanghinayang din siya. Meron pa naman siya ibang mga makakasamang performer na taga dito sa Metro Manila, no? Mga kilalang comedian din. So, abangan nyo na lang po kung sino-sino sila yung mga kasama nila. And yung announcement kung saang mga bansa or city dyan sa Europe, mapapagpad sila Brenda. We will keep you posted and updated regarding sa mga lugar kung saan siya magpe-perform. Ayan. So ngayon kasalukuyang nandun siya ngayon sa embassy. Norway kasi yung entry point nila. Sa Norway. So yun. So hopefully, kasama niya ngayon si Nanay Wait sa embassy. So hopefully na maaprubahan talaga siya. Actually aprobado talaga siya for sure kasi malakas yung kanyang mga supporting documents. And yung reason talaga na babalik siya. Si Scarlett kasi baka mamaya doon bigla ka magka-jowa, hindi ka na umuwi ng Pilipinas. Kaya gagawin ko dito sa Gcash na to. I-log out ko to kasi Asan na yan? Ko to, no? Ganyan, no? Switch. Para hindi siya magtaka na bakit may naka-switch na ano. Andito na siya. Oo. Tulad ngayon, problema si Scarlett. 75,000 pa naman. Tutulungan ka niyan sa Giga Center or wala sila magagawa niyan? Hindi, sila mag-ano. Hindi pa sila. Sayang mo na may 75. Ay! Sorry, nag-pop up. Wala? Nag-pop up. Ay. Gutom na Ayun. din. Kaya ayusin na namin yung iba namin mga papers para kapag may mga ganitong offer, next time, well prepared kami sa mga ibibigay namin. Tsaka para iwas na rin na magkaroon ka ng record sa mga embassies na mayroon kang deny o may problema ka. Kasi parang magiging watch list ka na, bakit na-deny itong wala dito sa, di ba? So ngayon at least kailangan makapag-ready rin tayo. Again, ayan. Thank you so much sa mga followers and supporters po ni Brenda. Abangan niyo po siya dyan sa lahat ng kanyang Europe tour kasama ng iba pa mga
comedian. So, it's a Comedy Bardagulan Europe Tour. Abangan niyo po yun. Napakasaya niya for sure kasi pag-iisipan talaga at paghahandaan din nila yung kanilang mga gagawing performances para sa inyong lahat. Okay, till next time. God bless you and thank you.